kung wala pa na uso mga kanto style ng fried chicken, siguro mauso yun yung isa sa Let's 2,000 years Oy, later. welcome back. Another mukbang naman po tayo mga kabingka and food taste, no? Aton tilawan na to ning Max Chicken, no? Max Chicken nga fried chicken mga kabingka. Let's go kung unsay lasa ani mga kabingka. Let's do this. Last like rice. Okay lang price o kamote. This is a chicken. Isa. First time ako katilaw na. Okay. Ang lasa ng Max Chicken. Mura laglasa sa kanang mga kanto style fried chicken. Nana lang yun. 8/10 na ni. Sabi na ko, unsay ko ana ni ba na curious ko unsay kaning Max Chicken kay asa man mahala ning ang chicken nila. No, tanto style fried chicken. Ano siya? Kung nag-order ko ani kay siyempre kay nakiris kung sa lasa ni Trin sikat ba kay ni sa una. May something ano? Magdali reserve tuon. Sabi na ko lain something aning manukan eh. Ito mahala man yun din ko kumpara sa palit kag lechon manok nga. Kuan. Original. Wadi kakaiba ni.
Mm. Mm. Basta pang kanto style per chicken lagi ang vlog yung tema ni ba. Mm. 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 Uli lang something ano eh. Ang kalinis lang kanya sa price nga kuan kamuti. Wala nang ginakakuan pero kung wala na more sa kanto style yun nga fried chicken. Mm. Mm. Oo. Balik ko mga kabingka kay kailangan ko rice mga kabingka. So, minuto mga kabingka kay mo balik ko in 3, 2, 1, let's go. Ana ta karon diri mga kabingka. Yes. Ko na nagi rice. Mm. Kung wala pa na uso mga kanto style nga fried chicken, siguro mao siguro ni isa sa pinakalami. Katong wa pa na nauso mga kanto style ba. Karon man gud daghan na man gud og mga choices nga kapilian ng mga tao mo na nga siguro daghan na gyud ka hindi ka nga mas kami sa uban para ano pero kani legendary na gid nga. So karon mga kabingka og tuyo kay kuan tog tuyo kay nakutdan kog sausawan dere. Tuyo. Basta may siguro na tuyo. Let's go. Mm. Mm. Perfect na. Mm. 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 So, para sa world kay mga kabingka, no? Puwaso na ko ni unya. The best kaayo mga kabingka. So ito po si DJ March and the Place Subio. See you in next my food adventure mga kabingka. Babush ka bebe. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.